Isa na namang drug den sa Naga City ang tuluyang naisara matapos salakayin ng mga otoridad. 3 katao ang naaresto sa operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Kahapon sa dakong alas 5 ng hapon, August 19, patuloy natin sinuyod yung mga drug den dito sa Naga City kung saan nakapag-dismantle po ulit tayo ng isang drug den. Ito ay base sa isang bypass operation na isinagawa ng ating tropa na kung saan nakabili tayo ng illegal na droga sa isang drug den. At the same time, nung sinugod natin yung lugar, naaktuhan natin na gumagamit yung 3 katao sa loob ng isang bahay. Ang pinaka-target natin is si alias Sapon, na residente po ng Barangay Zone 6, Mobolo City, doon sa Mayriles. Tinatayang 12 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 22,500 at may standard price na 85,000 ang nakumpiska sa lugar kabilang ang mga drug paraphernalia. Ayon sa PDEA, maaari din umanong lumaki ang volume ng droga ngayong papalapit na selebrasyon ng Peña Francia Fiesta. Inaasahan po natin na sa pagdagsa po ng turista dito sa siyudad ng Naga sasamantalhin po ito ng mga sindikato ng illegal na droga o yung mga personalidad na patuloy pa rin na nagbebenta ng illegal drugs. So sasamantalhin nila yung festivity, kaya naman tayo habang maaga pa nag-intensify tayo ng anti-illegal drug operation para naman magdalawang isip din yung mga personalidad na patuloy pa rin sa kanilang illegal drug transaction. Samantala, 3 din ang nahuli ng Naga City Police sa 2 magkahiwalay na bypass operation. Kahapon po nagkaroon tayo ng 2 magkasunod na bypass operations dito po sa loob ng Naga. Subalit itong dito sa Barangay del Rosario, isa po ito sa mahalagang kumbaga operasyon dahil ito po maaari natin itong ma-connect lalo na tayo ay nasa process ng Barangay Drug Clearing Program. Ito pong Barangay del Rosario, isa po ito sa nilalakad natin dahil yung mga PIODs po dito o yung mga persons who use drugs ay nakapag-comply na po dito sa tinatawag nating intervention programs o community-based rehabilitation program. Ang naaresto ay live-in partner at ang lalaki ay isa ding PIODs o drug surrendery habang ang babae ay may dating asawa na nakakulong din sa parehong kaso. Nahuli din pasado alas 9 ng gabi sa Sitio Carumatig, Barangay Carolina, Naga City si alias Marwin na kilabot umanong magnanakaw at dati nang nakulong sa nasabing kaso. Nakuhanan siya ng 4 na plastic sachet ng shabu. Ayon sa mga otoridad, mga residente na umano ang nagsusuplong sa mga nagtatransaksyon ng droga sa kanilang lugar dahil nababahala sa kanilang seguridad at kaligtasan. Mas pangpaigtingin ang mga operasyon para madagdagan pa ang 15 drug-cleared barangays. Nasa kustodiya na ng mga pulisya ang mga sospek na naharap sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN.